Sana po tulungan niyo ako sa kalagayan ko dito sa amin. Kung nakita ng mga anak ko, sana maawa naman kayo sa amin. Hindi na lang ako. Away ko. Yan. So yun guys, may pupuntahan po tayong isang nanay ngayon. Ayon po sa ating research, bali mag-isa lang sa buhay. So na-stroke po siya. Pagkatapos po iniwan daw siya ng kanyang mga anak. So sabi niya dun sa video. Kaya ngayon siya yung pupuntahan natin kasi kawawa naman. Stroke na pang kasama sa bahay. So paano yung pagbubuhay niya doon? Ay, ito na pala. Ito na nga, ito na daw po yung hinahanap natin si nanay. Saan yung bahay niya? Te! Magandang hapon po. Asan po yung bahay niyo, Te? Ito. Natuloy tayo dito guys, sa bahay niya. So, siya yung sadya natin dito. Si kawawa naman si ate. So may pumunta dito ating yun po yung nag-research po. Opo. Opo. So yan pinakita nga po yung yung kalagayan mo kaya sabi ko pupuntahan kita. So ito na nga po si ate. Ano po pangalan niya tayo? Anisya. Alicia? Anisya. Alicia. Ano pong apelyido niya tayo? Bakares. Bakares. So ikaw na nga po talaga yung hinahanap namin. So sino po yung kasama niyo dito? Wala po, ako lang. Bakit po wala kang kasama? Wala yung anak ko. Nag-aaral pa yun. Nagtrabaho dyan sa sa bayan. Ilan po yung anak niyo tayo? 5. 5? Kahit isa, wala po dito? Wala po. Ano po yung dahilan bakit wala sila dito? Yung panganay ko na nagtrabaho sa Maynila, matagal na. Hindi na po umuwi? Hindi na. Gano'n po katagal? Mga 4 na sigurong taon. 4 na taon. Tapos yung iba, yung 5, Yung 4, yung 2 na sa akin. Wala din dito. saan po sila nakatira? Doon sa sa pinsan ko doon sa Talistis. Bakit po ayaw nilang tumira dito? Ayaw dito. Dapat may kasama po kayo dito kasi tulad niyan, sabi po, na-stroke po kayo? Opo. Mild stroke? Oo. Dapat po may kasama kayo dito sa bahay niyo. Paano po kayo kumikilos niyan? Kaya niyo naman? Pinipilit ko po. Pinipilit? Oo, kahit hindi ko kaya. Ito na lang pagputo ng kahoy, hindi na ako magputo ng kahoy. Kung mayroon... Paano? Saan kayo kumuha ng panggatong? Kung mayroon pumunta rin sa akin, ay kuha ako ng kahoy. Sa kalagayan kakaputo ng Oo. kahoy. Ano po yung dahilan, te? Ano po yung dahilan ba't ayaw po tumira dito ng mga anak niyo? Iwan ko lang sa mga awatang yun. Pero sinusubukan niyo naman pong pauwiin dito? Oo, umuwi naman. Tapos alis naman. Alis agad? Oo. Okay lang po ba na i-vlog namin kayo? Kasi ang purpose po namin dito sa pag-vlog na ito, gusto ko po na matulungan. Okay lang po, okay lang po ba sa kanila? Okay lang po. Kasi meron po kaming mga naiba-vlog, nagagalit po sila. Lalo tungkol sa pamilya yung usapan, nagagalit po sila. Tulad niyan sabi nyo, umalis sila. Okay lang po, sa tingin nyo okay lang po daw sa Okay lang kanila? po. Kumusta naman tayo yung buhay mo dito tayo? Ano po yung, okay lang po ba na mag-tour kami dito sa bahay niya? Ipapakita lang namin sa mga Yan na po. viewers natin yung kalagayan mo dito. Anong, eto ano to tayo? Gulay po. Ha?
Kinulayan. Ito yung gulay mo ngayon. Hindi. Hindi ako kumain dito eh. Kailan po ito? Kahapon. Kahapon. Hindi ako kumain dito doon sa pinsan ko. Ikaw din yung nagsasaing ate? Oo. Oh, may kanin. Ilog ah. Ay, kawawa naman dito si ate. Ayan, ito po yung bahay niya. Yung asawa mo po, asan? Nagkasawa na po ng iba. Iniwan ako maliit ba yung mga bata? Iniwan ka na? Oo. Nagkasawa ng iba. Pero hindi ka pa po ganyan. Ganito na po. Ah, na-stroke ka na? Tapos Oo. iniwanan ka ng Iniwanan ako. asawa mo? Na-stroke ako. Alam, grabe naman si ate, no? Kawawa naman itong... Yan o. Pinaano ng anak ko ito. Ano po yan? Yung partition baga. Pinalagay? Oo. Kuha ng COVID. Sa mga ganyan, iigabang ko ng tubig. Yan yung igiban mo ng tubig. Oo. Saan kayo natutulog dito, ate? Doon. Ah, doon. Sa ano? Ilan taon na kayong mag-isa nito, ate? Mula 2 taon na. Mag-2 taon na, naku. Hindi niyo po ba sinusubukan kausapin yung mga anak mo na dito tumira? Kasi kailangan niyo po ng kasama dito sa bahay. Kinukuha ako minsan ng anak kong panganay. Saan po nakatira? San Jose. San Jose. So, kumusta naman yung buhay niya? Okay naman. Sa ano tayo, sa katagalan, gaano kayo katagal mag-isa? Tuwing kailan lang po kayo binibisita ng anak niyo dito? Gabi lang. Gabi? Pupunta sila dito ng gabi? Pupunta dito. Then, nag-iwan nga dito kagabi yung anak kong, yung anak kong isa. Pang 3. Ayaw po nilang tumira dito mismo, mag-stay dito sa inyo? Ayaw. Ano po yung dahilan nila? Tumutulog kasi. Ah, tumutulo. Oo nga. Tingnan po yung ano niya, oh, yung bubong niya. Pantay na pantay eh. Kaya yung tubig talagang dahan-dahan papunta doon. So tulad nito may mga butas. So talaga yung ano, yung tubig papasok dito sa ano, papasok dito sa loob. Pag nandito sila, nag-umulan doon kami sa loob. Nagkawin. Sa asawa mo, sa anak mo, ilan na yung may asawa? Isa lang. Isa lang. Panganay. Dapat kinukumbinsi mo yung mga anak mo na dito tumira kasi kailangan mo ng kasama dito. Tulad niyan sinasabi mo, sino yung buti kaya mo pang kumilos. Buti kaya mo pang, magsaing. Buti kaya mo pang magluto. Ikaw yung nagluto nito, ate? Yeah. Kahapon ba pala to? Oo. I guess, yung ulam niya kahapon, Hindi ako kumain dito. tinubigan na malunggay. Wala ka ding ating kusina, ito na yung kusina mo. Oo. Saan kayo naghugas dito? Dito. Dito lang. O paano paglaba, ikaw pa rin? Brass. Hindi ko naman nakusot. Hindi ko naman kaya mag ganun. Ala, grabe naman yun. Gaano kahirap sa kalagayan, gaano kahirap yung mag-isa? Wala kayong kasama dito na Ayun po mag-isa. talaga. Ano na ba? Ay, inuwa ko ng gamot sa gabi. Walang bibigyan ng tubig. Wala maninom dito. Pinipilit ko lang mamot yung ayun, napitil. Yung tubig. Hindi na ako nagkuha ng baso. Kawawa naman to si Ate Ann. Dapat may kasama to dito sa... Kung may gusto po kayong sabihin sa mga anak nyo, ano po yung gusto nyo sabihin sa kanila? Manawagan. Na! Samahan naman nila ako dito. Kanagin siya. Wala nang atakin ako. Dalawa lang atake sa akin. Pangalawang atake na po yan. Manawagan ka na dapat samahan ka dito kahit ganito yung sitwasyon nyo. Kasi kawawa ka naman mo. May sakit ka na, mag-isa ka pa. O yan, sino nga, sabi mo nga kanina, walang tagaputol lang kahoy dyan. Paano ka makakasaing? Ano muna ang gusto mong sabihin sa mga anak mo? Ano, sa mga anak ko, ikaw,
Sige na, te. Bulol ako. Pabayaan ta lang siya. Te. Bulol. Sige na, okay lang yun, te. Maintindihan ng mga viewers. Sa mga anak ko. Kung pari, samahan niyo naman ako dito. Ano pangalan ng mga anak mo, te? Ako na yung mananawagan. Aldrin. Aldrin, Aljon. Ayan sa mga anak po ni Ate Ani, baka naman, kasi kawawa naman yung kalagayan ng nanay nyo dito, mag-isa lang. So kinikwento niya nga kanina, paano pag magluluto siya, wala siyang panggatong, hindi niya naman kaya. So baka sakaling maawa naman kayo sa mga sa magulang nyo kasi wala na yung tatay nyo. Ganito pa yung kalagayan ni nanay nyo. Maawa naman kayo kasi yung pagmamahal ng isang nanay, hindi natin kayang tumbasan yan. So suklian naman natin ng maganda, ng mabuti. Kasi hindi tayo magiging tao dito, hindi tayo lalabas dito sa mundo kung wala sila. So kaya yun sa mga anak ni Ate Ani, and sana mapanood nyo itong video na to, maawa kayo sa mama nyo, maawa kayo sa mga magulang nyo. Ako nga, hindi ko kaano-ano si Ate Ani, pero yung awa andun eh. Kayo pa kaya mga anak niya. Kung may tulong kami ting ibibigay sa'yo, anong gusto mong hingi? Maayos ang bahay ng buong. Maayos yung bahay. Tumutulog kasi pag umuulan. Sa inyo tong lupa? Oo. Sa inyo mismo? Hindi kayo pwedeng palisin dito kung sakaling mabigyan ka. Ako, te, hindi ko pinapangako na yung hiling mo may ibibigay namin. Pero marami na din kami napatayong bahay. Siyam na. So baka makita to ng mga sponsor namin, isa ka sa mabigyan namin ng bahay. Kasi kitang-kita yung kalagayan mo, kailangan mo ng maginhabang buhay, kailangan mo ng maayos na tirahan. May maintenance ka sa gamot. Alam po. Ilang gamot yung kailangan mong i-take araw-araw? Losartan. Losartan? Oo. Mahal yun, magkano? Mahal ngayon. Hindi, magkano yung tinitake mo na Ilan yung gamot na kailangan mong i-take araw-araw? Dalawa lang. Magkano yung gastos doon araw-araw? Hindi ko ano ang isa kung kano. Sino yung bumibili? Ako. 100. Sunod lang pa naman ako ng 10. Ilang piraso yun? 5. 5 piraso? Hindi, magkano yung isa? 20, 20 plus? Hindi. Yung mga 18, 17. Mahal na. May gamot ka pa tayo? Mayroon yung Losartan. Kung ako center kanina. And guys, ilalapit po namin to si Ate Ani sa inyo na baka sakali po kaming matulungan po natin sa kanyang pagpapagamot, sa kanyang maintenance, lalong-lalo na po sa bahay niya. Kasi yan, pumasok po tayo dun sa loob ng bahay niya. Dami talagang butas, kaya pag umuulan, pasok din po sa loob yung tubig. Tapos yung kusina niya, yun lang, yung lutuan niya, ganyan lang. Sana maging maayos yung kalagayan ni Ate Ani. So, Ate Ani, sa ngayon, ito lang... Ate Ani, sa ngayon po, ito lang po muna yung ibibigay ko sa inyo, ha? Opo. Ipasok ko na ito doon para hindi ka na magbuhat na. Bigas yung te, tapos konting grocery. Tapos kung wala kang pang-maintenance mo, may gamot ka pa tingin namin? Pero ngayon lang gabi. Ngayong gabi na lang? Oo. Bibigyan kita ng panggamot mo, ha? Salamat mo na marami. Anong gusto mong sabihin, ate? Anong gusto mong sabihin, ate? Ano po, tulungan niya ako sa kalagayan ko dito sa amin. Kung nakita ng mga anak ko, sana mawawa naman kayo sa akin. Nagsirit na lang ako. Ang buhay ko. Guys, kala natin tumatawa siya, pero dahil po sa niya, sakit niya, dahil nga po na-stroke siya, kala natin tumatawa siya, pero umiyak po talaga siya.
Sana po matulungan natin si Ate Annie sa kanyang kalagayan. So mild stroke po siya, 2 beses na. Tapos mag-isa lang dito sa bahay, walang asawa, walang mga anak na kasama. Tapos ito yung bahay niya. Yung kalagayan niya, talagang kawawa naman. So sana po matulungan natin siya. So maraming salamat po sa inyong panonood and God bless po sa ating lahat.